Ay mga Popski Boy, welcome back sa my channel namin. Nandito kami ngayon sa Pangasinan Aluminous. Kasama ko pa rin syempre yung malupit yung si Popski Mojay, no? So, yung si Jeremy Pops nandito naliligo. Bosokan kaya natin to. Oy, tank build! Labas tayo dito. Ito yung anak ni Popski RJ, oh. Si Kyle. Hello. Hi. Bablog natin, bablog. Hi guys. Let me see. Hello. Hello, Tito Jeremy. Hello. Ito mo. Pera mo ko. Makakabas na kami. May video! So, ayun sila, mga Popski Boy, oh. Nag-vlog kami ni Kyle. Sabi niya, di ba nanging-discount sa palengke? Eh, si Popski girl niyo, oh. Vlogger ka. Laman discount Popski vlogger Boy, ka. oh. Tsaka si Bia. Leave na, wala na work later. I-leave namin, bahala na. Walang nag-approve kami lang. Kanya-kanyang approve na lang namin. So, magluluto-luto kami. Alam mo, tulungan mo sila mag-ihaw, ha? Oo. Para mabilis yung mga tao. So, yan mga Popski Boy. Bibidyo ako itong mga to habang nagluluto. Yung food trip namin, oh. Ano to, pork chop. Ito, tao ata to. Ito kami sa ano namin, transient namin. Mas tignan dito sa pwesto pinunta namin, oh. Ayan yung kitchen nila. May CR, bawat kwarto may CR. Ito yung pinakasalas nila. Ito yung isang kwarto. Ayan. Ito walang bedroom. I mean, wala palang CR. Sa amin lang palang CR. Ito meron, oh. Yan kami, dito kami nakapwesto nila Popski Boy. Ayan, may CR dyan. Ha? Hindi, isip pipilitin mo yun, oh. Masaan may JBL? Doon, ako. Tunin ko. So, ayan. Malaki rin yung pwesto na puntahan namin. So, ayan mga pop. Ito muna tayo sa bahay. Mag-asikaso muna tayo. Ito yung sa mga baby ni RJ, oh. Oy, Jojo, sama tayo. Ayan siya, hello. Ayan ka, ayan ikaw. Hi. Bye.
So yung mga Popski Boy, part 2 ng food trip natin. Sa labas naman tayo kakain. Tako ng mga kasama ko eh. Ayaw pumayat ng mga to. Si Popski Mojo. Kakain na naman to. Si Popski Jeremy oh. Gang, gang! Si RJ oh. So yun, kakain naman tayo sinigang mga Popski Boy. Tapos na tayo breakfast meal. Sabayan na to. Tanghalian tsaka breakfast sinigang na baboy, Popski. Ang sarap. Si Popski girl nyo, taba-taba na. Bibig mo So ayun, mamaya na mga Popski Boy, bye-bye!